Hi, magandang uh, gabi po mga kababayan kong tagalungsod ng Maynila. Uh, sana po ay uh, nasa mabuti kayong kalalagayan at malusog na ng pangangatawan ngayong gabi. At uh, ito po ang uh, inyong lingkod, ang inyong mayor. At uh, dito sa welcome po sa ating regular na broadcast araw-araw. Uh, sa maliit naming kaparaanan, mabigyan man lamang namin kayo ng mga impormasyon na tiyak o tama. At uh, ito'y patungkol sa mga naganap, nagaganap at magaganap sa ating uh, lungsod. Partikular na sa sama-sama natin pakikipaglaban dito sa krisis na ating kinakaharap sa syudad, sa bansa at sa mundo. No, oh, itong uh, COVID-19 na uh, virus na siya talagang uh, kung iisipin natin, ano, uh, talagang uh, nagpapahirap sa ating lahat. But be that as it may, may awa naman ng Diyos uh, sa tulong ng bawat isa, tingin ko naman ay makararaos tayo. Mga kababayan, uh, may mga mahalaga po kong uh, informasyon, uh, lalo na patungkol sa mga benepisyo na pag-uusapan natin maya-maya, uh, bukod sa mga uh, kababayan natin nagkasakit at nahawa. No? Uh, kung hindi po kalabisan ay ishare niyo po ito sa inyong mga barangay officials, kamag-anak, mga mahal sa buhay, pamilya, kaibigan o kapitbahay. At na uh, nasa ganoon, ang lahat ay nagkakaroon ng tamang informa informasyon na pwede niyong magamit at maging panuntunan o pamantayan sa araw-araw nating buhay habang nasa loob tayo ng krisis. Uh, kaya po nais kong umpisahan na Please uh, please share this video and stay with us. Stay in the entire broadcast uh, for the simple reason na kasi pumisang may mga katanungan kayo uh, sa dulo na nasagot na namin sa una. So, inihiling ko sa inyo na manatili at uh, uh, mabilis lamang naman ito at uh, ito naman ay eh, para lang uh, kahit paano mabawasan ang inyong mga agam-agam o pag-aalala. At uh, masagot din namin sa maliit namin kaparaanan ng inyong mga katanungan through this live broadcast here in City Hall. So mga kababayan, let me begin with uh, uh, yung ating mga positive cases sa Maynila. Ngayong araw po na ito ay meron po tayong 28 na bagong case sa lungsod ng Maynila na nagpositive sa COVID-19 virus. At meron naman tayong additional na 148 uh, na PUI sa ating uh, lungsod. At uh, so far ho, sa awan ng Diyos ay uh, uh, kompleto po na lahat. Wala po tayong backlog except for uh, yung ating mga itetest bukas sa Sampaloc area no, ng ating Manila Health Department at meron din gagawin ang uh, ang na ng Sampaloc, ito po ay simultaneous na testing uh, through swabbing. Sa lungsod naman ng Manila, through MHD, uh, tayo po ay nakapag-test swab na po ng halos humigit kumulang 2,352. Yan po ang uh, naswab na natin sa ating uh, lungsod. At uh, yan pong ginagawa natin ay katulad ng ginagawa ng DOH no, yung uh, gold standard ng pagtetesting ng isang pasyenteng nagpapakita ng sintomas or what we call PUI, no. Ngayon naman na uh, o mga na-expose din sa mga pasyente na positibo na COVID-19 virus. At uh, nasa inyong mga screen, mga kababayan, ang listaan o talaan ng mga lugar sa Maynila. At kung napapabilang ang inyong area, ay ako po ay uh, hinikayat ko na patuloy kayong mag-ingat to continue to practice social distancing and quarantine. Kung wala rin naman kayong buting uh, gagawin sa labas at importanteng gagawin sa labas, manatili po kayo sa inyong mga bahay, kanilang bahay. Alam ko pong mahirap po ito, pero ito po ang tanging solusyon upang uh, tayo'y makatulong sa ng national government at ng inyong local government. At the same time, ito na rin ang pamamaraan upang maiiwas natin sa pagkahawa-hawa ang ating mga mahal sa buhay na nasa loob ng bahay. Sa bawat paglabas natin ng bahay ay lumalaki ang probability ng risk na tayo ay mahawa sa COVID-19. At kung sakaling tayo nga ang nahawa, ang susunod na mahahawa niyan ay ang mga mahal natin sa buhay sa loob ng kani-kaniyang tahanan sa lungsod ng Maynila. At kung hindi naman napapabilang ang inyong lugar na may positibo, maaari pa rin kayong magkusang disiplina at bilang pangangalaga at pagmamalasakit sa inyong sarili at sa inyong mga membro ng pamilya, mga kababayan. So yan po ang uh, ating uh, mga pasyente ngayon at uh, yung ating mga delpan quarantine facilities, ay meron po tayong labing dalawang pasyente doon na naghihintay na lamang ng resulta ng swab test nila. No? At uh, ngayong araw na ito, meron tayong isa na inadmit at isa naman ay na-transfer na natin sa tamang pasilidad dahil sila po ay uh, nag-positive. No? At uh, sa atin naman, no, ay walo naman yung nag-negative sa awan ng Diyos. I'm happy for you. Itong mga taong ito, ito yung mga nasa pansamantalang holding area, no? temporary holding area na itinatag ng inyong pamalang lungsod. Ito po yung uh, Delpan na uh, evacuation site na kinonvert natin as Delpan quarantine facilities uh, sa tulong na rin at gabay ng ating Department of Health uh, para sa mga uh, pag-aaral kung paano maggawa ng uh, quarantine site. At uh, sa Ninoy Aquino naman, yung ginawa ni uh, Pangulong Duterte na mobile COVID-19 center na sa Ninoy Aquino Stadium, as of today, labing anim na po ang napadala ng pamalang lungsod na kababayan natin, taga-lungsod ng Maynila, na nagpositibo sa COVID-19. Sila po ay nasa ilalim ng pangangalaga ng Armed Forces of the Philippines Medical Group. No, sila po ang namamahala dyan At uh, wala pa pong nga uh, na -di discharge so far. But as of now, ay sila po ay nasa mabuting uh, kalalagayan, stable. If I may put that in right uh, perspective. At sumunod ay uh, yung ating araw-araw uh, na pagbibigay ng food box, no? Uh, food packs at food boxes. No, yung ibang lugar po nakakakuha naka plastic no na nasa uh, sandlo bag at yung ibang lugar naman po ay nakakakuha ng nasa box. No, po ay uh, naka nakatotal po tayo today ng 14,505 families, no? At uh, halos uh, labing limang barangay po ang nabigyan ngayong araw na ito. As of today since nagsimula tayo ng pamamahagi ng food box ay 420,000 316 na po na pamilya ang nabigyan natin sa lungsod. Ito po ay on top of ano pa yung binigay nating uh, on top of the 3 kilos per families na umabot ho na humigit kumulang 600,000 families uh, sa lungsod ng Maynila at saka yung ating 1,000 pesos na kakaf, no? Ngayon naman, mga kababayan, ay nais kong uh, i-update kayo. Uh, kung maalala ninyo mga kababayan, no? Uh, ito po at yung mga susunod pa ho, no? Ipaliliwanag natin sa senior citizen, mga lolo at lola ko, may update ako sa inyong maganda. Please uh, stay there and uh, uh, gusto ko lang muna uh, bigyan ng pag-asa. Kung maalala ninyo, ang inyong lungsod ay nag-appropriate, nag, nag po kami ng pera, about 591 million 500,000. Ito yung tinatawag nating CACAF, City Amelioration Crisis Assistance Fund, wherein lahat ng pamilyang Manileño at nasa Maynila ay tatanggap ng 1,000 pesos. At ang unang initial, o yung initial na numero na ibigay sa amin ng inyong mga barangay official ay umabot sa 568,000. No? So, madalit salita, nakatutuwa namang isipin na Marami pa sa mga barangay chairman natin ang nagsoli ng sobrang pera. Hanggang sa na-accommodate natin ay halos 600,000. No? But the thing is, mayroon pa rin mga ilang hindi nabigyan. Pero wala na po tayong pondo. Di ho ba? ilagay lang natin ay 591,500,000. million, uh, Magkaganon man, ay hindi pa rin tumigil ang inyong pamalang lungsod. Kaya po, inamiendahan ko po yung batas. Uh, pinamiyendahan ko kay Vice Mayor Haning Lacuna at sa tulong ni Majority Floor Leader Joel Chua at ng mga konsihal ng Manila wherein nakapagdagdag po tayo ng 20 million pesos. Ngayon, dahil doon nakonsumo natin ay mahigit 600 million pesos at na-accommodate natin yung mga reconsideration letter ng inyong mga barangay officials. Ngayon, uh, habang tinutugunan natin yung ating mga kababayan uh, sa kanilang uh, request, meron pa rin kulang ang Maynila. Ito po ang huling batch na nagkulang last week. At uh, nung ma na po yung ordinansa, na-publish na po, nakapaglabas na po tayo ng pera kanina. Kaya po nais kong ipaalam, doon sa entry families na hindi pa nabigyan, ay sila po today ay nabigyan na In-release na po natin ay 14 million and 3,000 pesos district sa district 1 uh, let let me uh, uh, read you uh, itong mga uh, barangay na nabigyan natin ng additional no additional kaka. no yung unang number na babanggitin ko ay barangay number yung ikalawang number ay yung dami ng pamilya. Chairman Erwin Katakutan Barangay 62, additional 225. So, ibig sabihin ito mga kababayan, bago po ako magpatuloy, no? Ito po ay naibigay na uh, sa kanila. At ina dapat yung asahan na po sa kanilang mga barangay. At ito po, ang rule po, no? Mga barangay officials, ay ating po itong itideliver sa kanilang bahay ito po yung 1,000 pesos na additional na panggastos para maibsan man lang yung hirap na dinadanas ng ating mga kababayan. Barangay 62, 225. Barangay 6, 58. Barangay 13, 228 families. Barangay 28, 68 families. 182. Ah, barangay sorry, Barangay 182. 277 families Barangay 188 24 families Barangay 262 76 families Barangay 309 300 families Barangay 391 244 families Sa District 4 Ito naman uh, Barangay 444 104 families, Barangay 446, 32 families, Barangay 475, 316 families, Barangay 488, 84 families, Barangay 489, 77 families, Barangay 497, 60 families, Barangay 501, 31 families, 502, 88 families, Barangay 508, 73 families, Barangay 532 98 families Barangay 534 79 families Barangay 536 57 families Barangay 537 46 families Barangay 541 81 families Barangay 568 295 families Barangay 569 74 families Barangay 405 30 families Barangay 420 80 families. Barangay 422, 122 families. 423, 105 families. 442, 50 families. 447, 35 families. 455, 108 families. 476, 179 families. 485, 148 families. 492, 132 families. 508 53 families Barangay 515 58 families Barangay 517 61 families 522 78 families 523 60 families 524 109 families 551 42 families Barangay 553 105 families Barangay 5 Five six, 246 families Barangay 557 93 families Barangay 558 88 families Barangay 566 39 families Barangay 409 248 families Barangay 513 242 families Barangay 554 50 families Barangay 555 22 families. Sumunod naman. Barangay 697, 88 families. Barangay 702, 335 families. Barangay 710, 19 families. Barangay 715, 24 families. Barangay 721, 24 families. Barangay 751, 118 families. Barangay 772, 470 families. Barangay 775, 67 families. Barangay 777, 226 families. Barangay 781, 345 families. Barangay 794, 34 families. Barangay 802, 148 families. 822, 17 families. 826, 95 families 657 37 families 660 21 families 662 60 families 680 49 families 684 28 families 696 265 families 713 17 families Barangay 733 245 families Barangay 737, 150 families. Barangay 745, 155 families. 780, 219 families. 784, 129 families. 813, 35 families. 817, 53 families. 666, 75 families. 686, 143 families. 736, 242 families. 763, 71 families. 768, 28 families. Barangay 803, 99 families. Barangay 808, 55 families. 765, 45 families. 824, 45 families. 796, 56 families. 694, 395 families. 656, 133 families. Yung po yung mga pamilya na nababanggit natin, ito yung mga pamilyang na natitira na lamang na hindi nabibigyan sa ating lungsod. Ito po ay reconsideration letter na in-issue na request ng inyong mga punong barangay. Barangay 596, 344 families. Barangay 607, 133 families. Barangay 831,

Barangay 631, 250 families. Barangay 632, 34 families. Barangay 890, 16 families. Barangay 834, 20 families. 837, 226 families. 839, 119 families. 845, 50 families. 850,

total of 14,003 and 3 families amounting to 14 million na 3,000 pesos. Ayan po, ilalathala po ulit namin 'to do sa aming uh, listahan ng mga uh, barangay na nakakuha ng kakap at nung kanilang uh, reconsideration uh, request, no? Ngayon mga kababayan, uh, nais ko pong uh, ipaalam sa inyo ah uh, okay. so, Ngayon po, simula nung yeah, kahapon, kahapon nagsimula ito. No? Simula kahapon ay nagbibigay po tayo ng uh, 1,500 sa ating mga senior citizen. Ngayon mga kababayan, no? <coughs> nakapagbigay na tayo ng about 17,000 sa PayMaya. At um, yung ito naman itong hinabol natin dahil nga naisip namin na kung puwede ay uh, yung ating mga lolo't lola na nahihirapan din ngayon. Lalo ngayon kailangan, kailangan nila ng pera kasi yung mga anak nila walang trabaho. So marami dyan may maintenance. O, yung iba naman medyo nakaluluwag pero pagamat magkaganon lahat tayo kailangan natin ng panggastos uh, ngayong uh, crisis na ito. Kaya naisipan namin instead na mag-resume kami ng kabibigay ng Paymaya pagkatapos ng ECQ ay inisip namin physically and literal na i-deliver sa inyong mga bahay ang inyong uh, city pension. No? Ito ay isang programa natin at pangarap natin sa ating mga kababayan na itinuna namin ibigay ngayon dahil mas kailangan nyo ngayon ang mga salaping ito. Kaya po nais namin ipabatid sa inyo sa awan ng Diyos, sa tulong ng ating mga barangay officials. Today, we have delivered 64,406 senior citizen benefited to the 1,500 pesos. O, yan po yung pensyon ng January, February at March. No? Ulitin po natin, 64,406 senior citizen, amounting to 96 million thousand. O yan po ang total na naipamahagi kahapon at ngayon. Ngayon mga kababayan, maraming nagtatanong o, kasi po para po di ho ba nagsasabi ng tapat, nagsasama ng maluwat. No? Mayor, eh, paano po yung mga hindi na ilista oh, hindi kasama sa listahan. Gusto ko pong malaman ninyo na yung mga hawak na listahan ng inyong mga barangay official patungkol sa senior citizen ay hindi po galing sa kanila. Okay? Yan po ay galing sa Office of the Senior Citizens Affairs. Itong mga listahan na ito at katulad ng 17,000 na nauna na ay mga listahang nalinis na. Linis na at hindi kaila sa inyo na nababoy ang listahan ng senior citizen noong nakaraang halalan. Kaya minabuti ko simula last year ay linisin ng linisin ng linisin ang mga listahan ng mga senior citizen kung saan magugulato kayo ay yung mga patay na ay nakakaboto pa at yung mga iba naman ay doble-doble ang pangalan at inililipat ng ibang baranggay. Uh, barangay. O, hindi ko alam kung anong dahilan uh, for some reason. Uh, but uh, that is water under the bridge. No? What is important? Uh, with your city government today, nowadays, your this administration is trying to clean up the data. That's why, uh, mga kababayan, meron tayong na-submitting 64,000, or oh, almost 65,000 yan. No? Uh, ngayon, Mayor, eh paano naman po kaming mga hindi pa nalilinis o nag exist no, na, na senior citizen sa ating uh, komunidad? Kasi po, ang rule dyan, kapag uh, patay na, dapat po isosoli ng inyong barangay chairman yung salapi. O, dahil pera po ng taong bayan niya. Ngayon, kung sila naman po ay na-stranded sa ibang bayan, hindi rin po sila makakakuha nung sinabi nating ayuda ng lungsod ng Maynila kasi kailangan po nilang pirmahan at ma-receive yung pera. Kaya kailangan nyo pong unawain ang inyong mga barangay officials. Sumunod, at kung sila naman ay uh, nailipat uh, ng ibang barangay at kung ito uh, uh, is going to be a challenging uh, geographically at hindi makikita ang kanilang presensya, hindi rin mabibigyan. Okay. At ang pinakamahalaga sa lahat na isang requirements ng batas ay kailangan po ang senior citizen ay botante. Hindi ko po 'yung requirements, hindi po 'yung requirements ng barangay. 'Yung po ay requirements ng ordinansa. Kaya sinabi ko sa mga chairman, sa mga barangay official, sila ay maglista ng mga makikita nilang senior citizen sa kanilang mga barangay. At ang gawin nila, matapos nilang maipamahagi yung mga nakalista na na ibinigay sa kanila na may katambas na pera, ay maglista naman sila ng mga hindi nabigyan na senior citizen sa ating lungsod. At amin ito, sanang sisiya sa atin upang ibanda, itugma, o... Oh, madalit lita, iribalida sa datos na nag exist sa lungsod. Na-receive na po namin, mga kababayan, ang request ng ating mga barangay opisya. Sa ngayon po ay umigit kumulang ang request ng ating barangay opisyal. Umabot na po sa 366 na mga senior citizen na hindi pa nabibigyan ng ayuda na ang ating pangarap kahit nung pamanong simula nung tayo maupo. No? Ibig sabihin, marami po itong dahilan. Un Unahin natin ulit. Una, hindi nakarehistro bilang botante dahil yung, po yung requirement ng batas. Uh, pangalawa, marami dito ay uh, Siguro hindi nakakaboto, dala nang may sakit sila. Dala nang nakahirati sila sa kanilang bahay. Katulad ng bilin ko, doon sa mga nakalista na kung sakali may sakit ang lolo't lola natin, nakahirati sa bahay, ang sabi ko sa mga chairman, puntahan nila at kahit man lamang thumb mark. Okay na po 'yon for purposes of liquidations para sa ating mga ahensya ng gobyerno sa national government at the end of the year. Alam niyo naman po na ako'y may pananagutan dyan at may pananagutan din ng inyong mga barangay official. At ay talagang pananagutan ko rin sa inyo, mga kababayan. So, magkaganon man, meron tayong 43,366 na hindi pa nagkakamit ng 1,500 na senior citizen. Okay. Kung susumahin natin ito, mga kababayan, matatapos na matatapos na ang taong ito, kung iisa-isayin ko ito, ay mababaliwala ang lahat. The intention of the city government is to extend assistance. Ang intention po natin ay tumulong sa panahon ng sakuna. Pero magkaganon man, kahit na minsan, ano man ang intention mong maganda, kung hindi naman ito pinapayagan ng batas, ito ay bali wala. Sapagkat hindi rin naman maganda na kumisan ilalabagin natin ang mga pinag-uutos ng mga batas na umiiral sa ating lungsod at sa ating bansa. At yung batas na, ay, yung batas na sinasabi natin na pinag-uusapan natin ay yung Ordinance 8565. So yung Ordinance 8565, kung maalala ninyo, yan yung pinagawa nating batas para magkaroon ng tulong ang sudat ng Maynila buwan-buwan sa ating mga senior citizen at epektibo siya ngayong Enero. At nakapagbigay na nga tayo ng mga Paymaya card, ngunit inabot tayo sa kasagsagan ng pagbibigay ay inabot tayo ng krisis. So madalit salita mga kababayan. 44,363. 64,000 na po nabigyan plus 17,000 mukhang hindi na nalalayo. Dahil ang itinala sa lungsod ng Maynila, dito sa ating lungsod, ng mga lumang, mga dating uh, uh, pamunuan, ay halos 150,000 okay, na senior citizen. At marami na tayong nalinis dyan. So, bilang pagmamalasakit, sa maliit naming kaparaan at maibsan man lamang ang inyong kinakaharap na suliranin. Ako po ay sumulat kay Vice Mayor Hanil Lacuna at nagre-request na kung po pwede ay magkaroon ng amienda sa Ordinance 8565. At akin pong nilathala, itinala yung amienda para na sa ganoon maakap natin ang lahat ng mga lolo't lola natin, mga nanay at tatay natin na masirap na hirap din ngayon sa mga panahon na ito. Kaya po, ngayon mga kababayan, if I, mean, I hope you're sharing this broadcast and I hope you continue to share this to as many as possible so that they are going to be properly informed. Mga kababayan, Napasa na po sa konseho yung amienda. At uh, nais kong ipaalam sa inyo na ang amendment na ginawa ay ito po. I hope you can, uh, you have a copy of this. Under uh, uh, and uh, ito po ay uh, maraming salamat kay Majority Floor Leader Joel Chua atang principal author na si Councilor Jong Isip at sampu na mga kusyal natin no ito po yung amendment Section 1 of Section 5 Ordinance number 8565 is hereby amended as follows uh, Section 5 Requirements for the availment of the benefits for senior citizen must be at least 60 years of age and B. Yun po, yun lamang po yun. Yung, uh, sa ano eh, yun lamang yung uh, portion na importante yung maamendahan at mayayakap na natin itong 44,366 na senior citizen as soon as possible. Letter B, must be registered voter of the city of Manila. Yan. Yeah. Provided, however, if the senior citizen is not registered voter, ah, ito na po, he or she must be an actual resident and actually living in the city of Manila as certified by the barangay chairman there at. Ah, ayan. So, <coughs> ano po yun? Dahil lang sa simpleng salita na yun, <coughs> nagbago po ang lahat. Sabi ko naman po sa inyo, hindi po tayo uh, titigil uh, sa malit nating na kaparaanan na maghahanap ng pamamara hanggat kaya, hanggat po pwede, legally viable, legally possible, we will do it in our own little way. So dahil doon, mga kababayan, uh, bumukas po ang gate. No, kung saan, si lolo lola, kasi ito mga senaryo, eh ang lolo ko, Yorne, eh, hindi na nakakaboto ng tatlong eleksyon o dalawang eleksyon dahil matagal na siya nakahirate. O, eh, hindi yung siya magkakwalify doon sa lumang batas. Pero dahil sa bagong batas na ito, basta siya, tingnan niyo po, no? si ko, no? nakatira, senior citizen nakatira sa Maynila, no? nakatira sa Maynila, na nakikita, Huh? I-certify ng senior citizen ng edad, of course, at ito ay i ng barangay chairman or official. So, pinabilis natin, pinagaang natin. O, oh, nung una, you have to understand, that's why gumawa ako ng contingency plan, no? wherein I allowed your barangay official upon receipt. Nung una nating sustenance, yung binigay sa kanilang listahan at pera, pero kung mapapansin ninyo, kung nakapanood kayo nung live nyo, nung dinidiscuss ko yung data, yung, yung process, sinabi ko sa kanila, yung mga hindi mabibigyan ay ililista lamang ng mga barangay official at dadalin sa atin. No? Ngayon, uh, sa awa ng Diyos, nakatutuwang isipin naman na ang ating mga barangay official ay na, napakasinop. Pinadala agad sa amin nag na sila, pinadala kagad sa amin yung lista na sa ngayon ay 44,366 senior citizen. So mga lolot-lola, problem solved. Sa maliit naming kaparaanan, pipilitin namin kayong yakapin lahat. Ayan po yung sa ating senior citizen. Ayan po ang good news uh, ngayong uh, gabi mga kababayan yung kaka na natirang 14,000 na pamilya, at yung halos kalahati <coughs> ng senior citizen na hindi pa nabigyan kahapon at ngayon ay most likely ho, in a following day, kayo po ay magkakaroon sa awa ng Diyos. Kaya basta po, paulit-ulit kong sinasabi, ay, hindi po tayo titigil ng mga kaparaanan upang maakap up namin kayo, mga kababayan. So, balik naman tayo sa pamantasang lunsod ng Maynila. Today, we have delivered already 2,373 na estudyante ng pamantasang lunsod ng Maynila, amounting to 9,641,000. Ang mga estudyante ng PLM at UDM ay isa po, sa ating mga pangarap din na mabigyan sila ng allowance noong nakaraang taon at naging epektibo ito ngayong Enero at marami sa kanila nakakuha na noong una at yung iba naman yung hindi pa. Kaya po ang mga estudyante ng PLM ay nakatanggap na po ng isang ay, ng 3,000 at 4,000. Depende po kung sila ay nakatanggap na noong una at kung hindi naman ay yung kabuuan ng January, February Marso, March, or and April. So, yan po mga kababayan. Ngayon naman, ang update natin sa UDM, hanggang ngayon po, hindi pa rin tapos ang inyong data. Kasi po, marami po sa mga estudyante, hindi po naglalagay ng barangay number. Nilagay lang po nila ay kalye. At hindi naman kaila sa inyo na maraming pare-pareho ang pangalan ng kalye sa lungsod ng Manila. So, we are having hard time uh, dissecting, segregating, compartmentalizing your data. Pero, mga taga-UDM, okay, mag-alala. So, tuloy naman yan. At pipilitin kong mahabol yan sa taktang panahon. Ganon din sa ating mga K-12. No, yung ating grade 12, na meron naman silang matatanggap na 500 pesos din. At inaayos na lang ang inyong data patungkol naman sa PWDs, no? Ay uh, ngayong araw na ito ang total na nabigyan natin ay 4,659 amounting to 6,988,500. O yung mga solo parents naman, ganun din po. Marami po sa inyo ang naka alam ninyo mga kababayan, uh, maraming solo parents pero hindi po nakarehistro sa ating lungsod no? Kaya next time in a good day if you are a solo parent, uh, you must be registered to our uh, social welfare sa baba, no? Para naman sa ganun, pag meron kami naisip ng na mga benepisyo para sa inyo, katulad nito, bilang ayuda sa pang ninyong gastos on a normal day, eh makatulong naman kami bilang pamalang uh, lungsod, mga kababayan. So, iyan po mga kababayan, ang ating uh, update meron pa ba ako nakalimutan, Jen? Ha? Ah, yung ano na tayo, yung mga pasasalamatan. So mga kababayan, uh, I hope this type of information should be shared. Will you i-share uh, niyo ito sa inyong mga barangay officials, lolot lola, nanay, tatay, mahal sa buhay, kaibigan ko sa tingin ninyong magbe beneficio sila doon sa sinabi na. Minute, mahalaga yung informasyon for proper guidance. Please, please do share. Uh, please share this, no? Huh? Okay, tuloy-tuloy yang -tuloy ating kadiwa uh, ngayong uh, araw na ito at uh, ito po ay yung uh, programa natin na uh, kung saan uh, kahit pa paano ay uh we call this uh, lapit natin yung mga pangunahing bilihin ng ating mga kababayan sa kani-kanilang uh, mga barangay. No, at uh, kanina rin ay pinagpapasalamat ko muli kay uh, dating uh, senador uh, Jinggoy Estrada. Uh, Lumanding po rito isang rolling store nila sa Maynila. Maraming maraming salamat to kay dating uh, senador uh, Jinggoy uh, Estrada. Ngayon, ay nais ko rin na uh, uh, ipaalam sa inyo mga nanay, mga tatay na nasa probinsya. Tuloy-tuloy pa rin namin hinahanap ang inyong mga anak at tuloy-tuloy uh, pa rin ang na pagbibigay natin ng uh, konting ayuda uh, sa kanila hangga't kaya natin. Ito po mga kababayan ay eh, ito yung mga na stranded. At uh, syempre, oh, eh siyempre alam nyo, eh, magulang din ako. Siyempre eh, hindi naman makarating dito yung kanilang mga magulang sa iba galing sa iba't ibang probinsya. May paramdam lang natin sa kanila na merong siyudad ng Maynila na pansamantangan lang magulang na maaaring kumalinga si Carla o man lamang iyong kalilang hirap na dinaranas habang sila ay na-stranded dito sa mga dormitoryo sa lungsod ng Maynila. At maraming salamat kay MBP Group, eh, uh, Tulong Kapatid, Composed of Metro Pacific Investment Corporation, Maynilad, One Meralco Foundation, Alagang Kapatid Foundation, and Makati Med. Sila po ay nag-distribute ng relief goods, mats, blankets, water, containers, and hygiene kit to 1,100 families sa Happy Land Fire in Tondo. Ito po yung sa Barangay 105. Maraming salamat ang Provinciano Party List para sa 15 boxes of 20 kg tinapang galunggong. Ayan. O, mapapakain natin yan o, kaagad sa mga, ate, alimbawa, street dwellers natin, mga na uh, homeless na nasa ating Del Sports Complex sa San Andres Sports Complex. Maraming salamat kay NTC, National Telecommunication Commission, Commissioner Gamaliel Cordoba para sa six boxes of fresh galunggong and tamban. Maraming maraming salamat po, uh, Commissioner Cordoba. Maraming salamat din kay Miss Angel Loxin at Neil Arce sa 50 sacks of rice. Maligayang kaarawan po, Miss Angel Loxin. Happy birthday sa iyo. Alam niyo si Miss Angel Loxin na uh, lagi po nasa Maynila, tumutulong po. Eh, uh, maraming maraming salamat Nil uh, Neil Arce and Miss Angel uh, Loxin. Maraming salamat, siyang kay muli, no? siyang kai Shek College Batch 2012, under Batch President Dean Kyle Ang, anak ni Chairman Patrick Ang, nagpadala sila ng 1,200 packs of fresh noodles, and 3,000 pieces of eggs. Marami salamat sa Inko Philippines, Extreme Philippines, Mitsuno Japanese Korean Unlimited Grill, donated through United Brothers Association Incorporated, headed by Mr. Johnny Chua. Nine COVID-19 test boot, 100 Inko face 100 Inko safety goggles, 4 boxes in INCO N95 mask, 12 pieces extreme gloves, and 12 pieces overall PPE. Maraming salamat kay uh, Edward Edwin Ruene Chan and family para sa inyong donation na 525 sacks of rice. So sa uh, pamilya ni Edward Edwin Ruene Chan, maraming maraming salamat sa inyo. Maraming salamat Victory Church Malate. 100 pieces food packs. Philippine Society of Baking, uh, baking sorry, 2,000 pieces raisin buns, Liberty Food Mart, 2,000 pieces raisin buns, Melbino, Enrica, Jen, Silvino, 10 boxes lemon square cheesecake, Spartan Tree Trading Corporation, 57 pieces PPEs, Alaska Milk Corporation, 50 boxes powdered milk. Ryan Tan, 50 pieces PPE. So, yan po mga korporasyon, mga individual, pamilya na tumutulong sa ating lungsod. Maraming maraming salamat sa mga tumutulong. So, muli mga kababayan, I hope na kapag kami, nakapagpapatid kami sa inyo na mahalagang informasyon at guidance. No? So, mga kababayan, sa ating mga kababayan sa Sampalok ngayon, na dumadaan sa 48 hour hard lockdown eh wag po kayo mag-alala basta po kami naman uh, bilang daan pagbibigay daan sa ating mga health workers to do massive testing in your district at yung inyong sakripisyo ay hindi naman namin uh, babaliwalain. Sa ating mga kababayan naman, sana po patuloy tayo sumunod sa panawagan ng national government at local government. Mga kababayan, ngayong gabi, bago kayo matulog, kudiman man kalabisan, uh, ipagdasal po natin, isama po natin sa ating dasal, ang mga taong nagkasakit na sana at nawa sa awan ng Diyos. Hagkan sila ng kamay ng Panginoon Diyos nang sila'y gumaling na. Sa ating mga frontliners na nagkasakit at nasawi, ipanalangin din natin ang kanilang mga kaluluwa at ipanalangin natin ang kanilang mga pamilya na naulila. Sa mga nahirapan, ipanalangin din natin sila na sana bigyan na sila ng pagkakataon ng Panginoon Diyos na sila ay gumaang na ang buhay. Sa ating mga frontliners na patuloy na naglilingkod, police, barangay, frontliners natin sa medical sector, mga doktor, health, nurses, health workers and nurses, please take care. We need you. And mga kababayan, let's pray for them for their, for their safety, mga kababayan. At sa mga pamilya ninyo, on behalf of the people of Manila, maraming salamat sa mga sakripisyo nyo rin na binibigay na pinaubayan ninyo ang inyong mga asawa at anak o pamilya na maglingkod sa, sa kasagsagan ng krisis na ito na alam natin pare-pareho na napakadelikado. Muli mga kababayan, akin pong magpapalala sa inyo. Ako po'y magpapaalala sa inyo. Ang COVID-19 ay hindi naglalakad. Tao po ang naglalakad. Ito'y dumarami, hindi dahil siya'y nakakahawa lamang, kundi dahil na rin sa ating mga gawain, kinikilos, mga kababayan. And the best solution for now, habang ang COVID-19 ay walang vaccine or gamot, ay patuloy tayo makiisa sa quarantine, curfew, and social distancing. Madalit salita ay disiplina. Kami naman, sa pamahalang lungsod, sa maliit namin kaparaanan, hanggang dulo, hindi po namin kayo iiwan. Magiging kaagapay ninyo ang pamahalang lungsod. At sisiguraduhin po namin, pipilitin namin maging masino sa pamamahala upang tuluga, uh, tug, tugunan yung mga pangangailangan ng mga nagkasakit, nahawa, yung mga nahihirapan sa sitwasyon nito. Alam kong pagod na po kayo. Ayaya mo. Hirap na hirap. Gusto nyo na maging normal ang ating sitwasyon. Pero, mga kababayan, mas mahirap naman na isang araw, mababalitaan natin, lahat na lang nagkasakit. At maraming masasawi. Totoong maraming gumagaling. Pero marami rin pong nasasawi. Kaya ingatan po ninyo ang inyong mga sarili. So hanggang dito na lang po muli. Bukas tayo muli, mag update sa inyo. At uh, nawa, yeah, may awa ang Diyos. Makakaraos din po tayo. Magandang gabi. Pagpalain nawa kayo nang Pong may Para Maraming salamat po Manila God first Thank you